Bagong panganak, ano-ano ba ang mga bagay na kailangang bantayan sa kalusugan ng bagong panganak na ina? Lahat ng ina o malapit nang maging ina ay madalas nasasabihan na babaguhin ng panganganak ang kanyang katawan. Ngunit nakakalimutan nilang sabihin kung ano nang mangyayari pagkatapos manganak. Bawat katawan at bawat karanasan ay magkakaiba. Ang pagpapagaling ng bagong panganak ay iba-iba sa bawat ina. Aaring makaimpluwensya ang mga bagay tulad ng kung gaano katagal naglabor, gaano katagal ang pag-ire, kung vaginal delivery o cesarean section. Sa video na ito ay bigyan natin ng atensyon ang kalusugan ng bagong panganak na ina. Ano nga ba ang dapat niyang asahan sa mga unang araw at linggo? Pagkapanganak kay baby, mapavaginal delivery man o cesarean section or CS, ilalagay ng doktor o nurse ang baby sa iyong dibdib para sa skin-to-skin contact. Kung nanganak ka na sa pamamagitan ng vaginal delivery, susuriin ng doktor ang iyong perineum at vaginal wall. Kung nagkaroon ng malaking punit, kakailanganin ng tahi. Titingnan rin ang iyong pulso at blood pressure. Para naman sa mga na-CS, maaaring makatanggap ng antibiotics upang maiwasan ang impeksyon at oxytocin upang makontrol ang pagdurugo at matulungan sa pag-contract ang uterus. Ang blood pressure, pulso, bilis ng paghinga at dami ng pagdurugo ay madalas nasusuriin. Ang iyong mararamdaman matapos manganak ay nag-iiba depende sa ilang bagay. Tulad ng kung nanganak ka bang normal o cesarean section. Ayon sa isang OB-gynecologist, mas mabilis ang recovery period ng mga babaeng nanganak sa pamamagitan ng normal delivery. Dahil sa sumasailalim sila sa isang major operation, inaasahang mas matagal naman ang recovery period ng babaeng nanganak sa pamamagitan ng CS. Dahil sa nabigyan sila ng anesthesia, maaaring manatiling manhid ang pakiramdam ng ina ilang oras pagkatapos manganak. Maaaring mahirapan pa siyang tumayo o gumalaw nang walang tulong. Para sa ibang babae, kailangan pa rin ang catheter nila para makaihi sila dahil wala pa silang kakayahang gawin ito mag-isa. Pag nawala na ang epekto ng anesthesia, maaaring maramdaman ng nanay ang pagkahilo o pagkalito. Ayon sa isang doktor, sa loob ng isang linggo ay maaari nang matuyo at maghilom ang sugat sa puwerta ng isang babaeng nanganak ng normal delivery. Ganoon rin naman ang inaasahan sa CS. Kung pangangalagaan ito ng maayos sa loob ng isang linggo, ay matutuyo na rin ang tahi sa kanyang tiyan. Ang first 6 weeks after giving birth, ang period of recovery, whether normal o cesarean section. Gaano naman katagal ang pagdurugo? Maaaring magtuloy-tuloy ang pagdurugo ng nasa 4 hanggang 6 na linggo. At makakaasang magkakaroon ng malakas na pagdurugo sa unang 3 hanggang 10 araw matapos manganak. Sa mga unang araw, ang discharge ay mapula at sobrang bigat. Sa mga susunod na 4 hanggang 6 na linggo, lalabnaw ang kulay nito. Ang unang linggo pagkatapos manganak ng isang babae ay ang kanyang recovery period. Hindi biro ang panganganak. Kaya dapat talagang magkaroon ng oras para makapagpahinga at maibalik ang energy na nawala sa panganganak at pag-aalaga ng kanyang newborn. Sa panahon ding ito, dapat ay maobserbahan ang kalusugan ng bagong panganak na ina kung mayroon siyang nararamdamang kakaiba. Para malaman kung nagkaroon ba siya ng komplikasyon sa panganganak at maagapan ito kung sakali. Ano-ano nga ba ang mga dapat bantayan sa bagong panganak na ina? Narito ang ilan sa kanila.
menstrual cramps, patuloy na makakaranas ng pulikat matapos manganak, pero hindi kasing tindi ng contractions noong labor. Ito ay dahil nagsimula ng mag-contract at bumalik sa dating laki ang uterus bago mabuntis. Alam nyo ba, pagkatapos mismong manganak, ang iyong uterus ay may bigat na nasa 1.13 kilogram? Sa ika-anim na linggo, pagkatapos manganak, ang bigat nito ay nasa 2 ounces na lamang. Ang mga cramps ay tila di kalakasang labor pain o mabigat na period pain at magiging mas intense kung ipinanganak ang ikalawa o ikatlong anak. Malaki ang mababawas dito matapos ang isang linggo. Kung ikaw ay nagpapadede, maaaring mas lumakas ang mga cramps. May dahilan ito. Ang pagsipsip ng baby ay nagpapalabas ng hormone na oxytocin na nagdudulot ng contractions at tumutulong mapabilis ang pagliit ng uterus. Subalit, kung matindi ang pagdurugo at pananakit ng iyong puson matapos mong manganak, maaaring makakaranas ka ng postpartum hemorrhage. Nangyayari ito kapag nakakaranas ang babae ng matinding pagdurugo pagkatapos manganak. Maaari itong mangyari hanggang 12 linggo matapos isilang si baby. Kapag napansin ang matinding pagdurugo na sinasamahan ng matinding menstrual cramps, ipagbigay alam agad sa iyong doktor. Pananakit ng dibdib o pagkahingal. Kapag nakaramdam ng pananakit ng dibdib, hingal o hirap huminga pagkatapos mong manganak o ilang araw matapos manganak, humingi agad ng tulong at medikal na atensyon. Maaaring mayroon kang pulmonary embolism, isang kondisyon kung saan nagkakaroon ng bara sa artery sa iyong baga. Kadalasan itong nangyayari habang o pagkatapos manganak ng isang babae at maaaring makamatay kapag hindi naagapan. Pananakit ng sugat. Kapag vaginal ang naging delivery, ang iyong perineum ay malamang namamaga at sumakit sa unang araw matapos manganak. Kailangan ito ng oras para gumaling. Kung may tahi sa perineum, matutunaw ito sa loob ng 1 hanggang 2 linggo. Kung nag-cesarean section, malamang na makakaranas ng pananakit sa paligid ng tahi at iba pang side effects tulad ng pagkahilo, constipation at kapaguran. 24 hours matapos ang surgery, tatanggalin ng iyong doktor ang dressing ng sugat upang suriin kung may senyales ng impeksyon. Kung nakakaranas ka ng pamumula, matinding discharge at pananakit ng iyong tahi at perineum area, kailangan mong kumonsulta sa iyong doktor dahil posibleng senyales ito ng infection. Lagnat. Maraming posibleng dahilan ang pagkakaroon ng lagnat pagkatapos mong manganak. Maaaring ito ay dahil sa isang infection, sa mastitis kung nagpapadede ka, o isang sakit gaya ng endometriosis. Iwasang isawalang bahala ang lagnat na ito. Pumunta sa iyong doktor kung ang iyong temperatura ay 38 degrees Celsius pataas at nakakaranas ng mga sumusunod na sintomas. Panginginig, pamamaga ng mga binti, pananakit ng tiyan, matinding pagdurugo, may blood clots sa vaginal bleeding, nagdurugo o nagnanana ang sugat mula sa panganganak. Pananakit ng dibdib. Dahil sa madalas na pagdede ng iyong sanggol, maaari mong maramdaman ang pananakit ng iyong dibdib. Kung hindi pa magaling mag-latch si baby, minsan ay maaari kang magkaroon ng sugat sa iyong nipples. Kapag parang sobra-sobra naman ang iyong gatas, mararamdaman mong naninigas at sumasakit ang iyong mga suso. Maaaring mayroon kang breast infection na tinatawag na mastitis. Ito ay kapag mayroon kang plugged ducts o hindi nakakalabas ang gatas. Kung nakakaranas ka nito, magtanong sa iyong doktor kung anong pwedeng gawin. Ang sugat sa iyong nipples ay maaaring magdulot ng infection na nakakasama hindi lang sa iyo, kundi para rin kay baby.
Maaari ka namang lagnatin at magkaroon ng breast abscess kapag pinabayaan mo lang ang iyong mastitis. Pagbaba ng timbang. Karamihan sa mga kababaihan ang nababawasan ng 6 kg sa panganganak kasama ang bigat ng baby, placenta at amniotic fluid. Matapos manganak, may naiiwan na post-baby sa tiyan at mukha pa rin buntis. Normal lang naman ito. Sa pagbubuntis, ang uterus, abdominal muscles at balat ay nababanat ng 9 na buwan at aabutin ng linggo para bumalik ito sa normal. May mga babaeng pagkatapos manganak ay gusto na agad bumalik sa kanilang pre-pregnancy weight. Kung nag-cesarean section, makakaramdam ng dagdag na panghihina at pamamaga sa abdomen dahil sa paghiwa, lalo na kung bagong panganak. Subalit, dapat ay huwag magmadali dahil maaaring bumaba ang iyong immune system kapag ipinilit mong mag-diet, lalo na kung nagpapadede ka. Samantala, kung nakakaranas ka ng bigla ang pagbaba ng timbang, kahit hindi mo naman ito sinasadya, magpatingin sa iyong doktor. Maaaring epekto ito ng kakulangan sa pahinga. Hindi sapat ang calories na iyong kinokonsumo o mayroon kang problema sa iyong thyroid. Mas mabuting kumonsulta sa iyong doktor para makasiguro. Pag-ihi at pagdumi. Kung nag-vaginal delivery, ang bugbog na bladder at masakit na perineum ay makapagpapasakit ng pag-ihi. Mahalagang umihi sa loob ng 6-8 oras matapos manganak. Nakakatulong itong maiwasan ang urinary tract infections at pinsala at pagdurugo na maaaring mangyari kapag napuno ang bladder. Kapag nakakaranas ka ng sakit sa pag-ihi ilang araw matapos ang panganganak, kumonsulta sa iyong doktor. Ang pagdumi matapos manganak ay mahirap para sa mga ina. Kung nagka-episiotomy, maaaring matakot na masira ang tahi. Para sa CS, maaaring abutin ng ilang oras o araw matapos ang cesarean section para muling gumana ang pagdumi. Sa ilang kababaihan, nagdudulot ito ng masakit na kabag at constipation. Payo ng isang doktor, iwasan muna ang pag-ire ng matindi kapag bagong panganak. Maaari kang magpareseta ng stool softeners sa iyong doktor upang hindi ka gaanong mahirapan sa pagdumi. Pagbabago ng mood. Ang iyong katawan ay nasasanay na sa pabago-bagong hormone levels, breastfeeding, pisikal na sakit at kakulangan sa tulog. Kaya naman hindi nakakapagtaka kung makakaranas ka ng iba-ibang emosyon pagkatapos mong manganak. Maaari kang makaranas ng tinatawag nilang postpartum blues. Narito ang ilang senyales nito. Mabilis magbago ang iyong mood. Maaaring maramdaman mong masaya ka, tapos bigla ka nalang malulungkot o mababahala. Nang wala ka ng ganang kumain o alagaan ang iyong sarili, dala na rin ng pagod. Nakakaramdam ka ng pagiging irritable, galit o pagkabahala. Ang baby blues ay mababawasan o bubuti sa loob ng 2 linggo. Kung patuloy na makakaranas ng malalang mood swings, kawalan ng ganang kumain, matinding pagod at kawalan ng saya sa buhay na hindi mo maipaliwanag at nang higit pa sa 2 linggo matapos manganak, maaaring mayroon kang postpartum depression. Mahalaga ang mental na kalusugan ng bagong panganak na ina. Kung nalulungkot at hindi makasabay sa mga pagbabago, ibahagi ang nararamdaman sa iyong partner, mga mahal sa buhay o kaibigan para matulungan ka. Kausapin rin ang iyong doktor kung hindi bumubuti ang mga sintomas at kung hirap alagaan ang baby o gawin ang mga araw-araw na gawain o naiisip saktan ang sarili o ang iyong sanggol. Nanakit ng mga binti. Nakakaranas ka ba ng pananakit ng iyong mga binti? Kung ito ay panandalian lang at dahil sa matagal na pagtayo kapag karga mo si baby, ay ayos lamang ito. Subalit kung napapansin mong may pamamaga, pamumula at mainit kapag hinahawakan ng iyong binti,
maaaring mayroon kang deep vein thrombosis. Nangyayari ito kapag mayroong pamumuo ng dugo sa iyong katawan, kadalasan sa hitak o mga binti. Blood pressure. Isa sa mga madalas suriin noong buntis ka pa ay ang iyong blood pressure. Ito ay para makaiwas sa mga komplikasyon sa iyong pagbubuntis. Subalit ngayong nakapanganak ka na, mahalaga pa rin na i-monitor mo ang iyong blood pressure. Ito ay dahil maaari ka pa rin magkaroon ng postpartum preeclampsia. Ito ay isang seryosong kondisyon kung saan mataas ang blood pressure ng babaeng nanganak at indikasyon na hindi gumagana ng maayos ang kanyang kidney, atay at iba pang internal organs. Napakaraming bagay na dapat bantayan pero mahalaga ito para masiguro ang kalusugan ng bagong panganak na ina. Para makaiwas sa mga sakit at komplikasyon na dala ng panganganak, huwag kalimutang pumunta sa iyong OB-GYN para sa iyong follow-up check-up. Gayun din, huwag mag-atubiling kumonsulta kung mayroon kang kakaibang nararamdaman o mayroong tanong tungkol sa postpartum recovery.